Nemba garabi tayo amin ako. Iti nag-lockdown tayo. Gabo oray lockdown, ilukat ko lang tamot na simbaan, agmisa tayo lakta. Kagapo ta nakalukat, umay kayo maglatta. No mass gathering ko na damat. Kung na mat, prayer gathering dito, kung na mat, may papilit. Kagapo ta, ado tayo, at dapay ubing, kadabag-bakit. At dan sa nagipulong, ita sibilya, diyan mo ano sinno, iti pulis, kini hepe. Nga kuna na, apay nag-gathering da. Kamay parit. Kuna mo ni hepe, na naka-quarantine mo, hindi kuna na, inbaon na di pulis na, kuna na ingkay kitaan. No naka-face mask dalaki, di, bye-bye anyo, hanyo nga bibiyangan, kuna na. Katatta, nagiging mo pulis nga imay, kita sa mga trainee pa ilaan ka barbaro, handa mo nga nakibibiyang, nagpinpin nature, na radyo na pintas nga sangot kung kunada may diyang agsil-silpi nga madama misa, dahil diyang kaputan na pintas, dahil diyang simbaan, handa mo nga imay, nagungat ka da agtiliw, handa tayo mo pinasadan ay ka nagpinpin nature, namutan. Wala pa tayo, prinsipyo tayo, no gathering, no kararag, oray lockdown, kararag ti kasapulan, no maisalatan tayo, maaywanan tayo, iti dahito yung pandemya, kintarabayan na tayo, ano yung digit yan, adda kasapulan. Kaysa DJ may, kasla DJ may sa uncle ko. Idi kapsat ni nanang ko, kapsat ni inang ko. Nabayagan nga haan nga makapak na. Nagsakit di tumbang na. Kaya ko na, natalanaan ka. Mamati ka maglaan nga, agasan niya po Diyos, ay wan apo. Hindi na naat. Hindi ka muna niya milagro, kabigatan na, napanan imaway, nala na di kuribot na napanan imaway, apang kasursurutan, baka ka nung maitaglag, no, yayan nga, aging gataktak, lanaan ka, kung nakaampay, kung nakapigsa pa ilaan. Kung nakamat, dahil ka ti bilag ti kararag, nga haan tayo, mailadawan. Nang rona, no hantay patsyan, nang rona no narabaw, di pamati tayo, di kararag tayo, kasla haantay mamati ka dagitoy. Itaan nyo ni Daniel. At kararag mamintlo ti may sangal daw. Very popular na istorya ni Daniel. Gapot ti kayak na ti ari, iso na lang ti pagkararagan na doktalan ng agkarkararag iti Diyos. Amin nga agkararag, di Diyosin man, wano Diyos, maipakang itilyon. Iso tinaramid na kasuratan. Natiliwan da, ni Daniel agkarkararag, ne, kamamintlo may isang aldaw agkararag, natiliwan da, at darasundan na mangipakan itilyon. Intupok na dyan tirukib nga, kulungan tilyon. Sa dasiniraan ti bato. Ngam dati ari, agkitakit diri na, nagapot, inaramid na alintag na ijay, kasapulan ay masapol na tong palon na, katattao nga rin tinagkaryan na. Kung mabigatan, sinapa na pa nga pangkinita, no kumusta ni Daniel, insalakan na kamaglati Diyos mo, kunana, un apo insalakan na. No kitaan nyo dagitay movies, wala nyo mabuy-puya, kaid-idda na mo dagijay, yun. Kakunanan, aunan niyo, dagiti nang idarumkin ko na isuntim pangalngal datilyo. Dagiti chismo, dagiti marites siguro, dagito, dagiti mang parpardaya, iti, siguro no, dagkaantilyon ka, ado ti maalat ti gabor. Ay, baka, ado maala nga marites dito yung gabor, diya ka mga. Dagiti mamarpardaya, surya yan. Gaguna, dapat da, isudan ti na ipakan. Kakitaan tayo, ti mensahe na dito kakabsat, the power of prayer. Ti bilag ti kararag. Amoy ti kuna ni Daniel, oray dagitingiwat ti yon, pinagkaon na ti imay ti anghel ti apo kunana. Manipod iti daytan, nagsiwara kung ti pamati, ken ni apo Diyos babaan ken ni propeta Daniel.
rimang ayon ti pamati. Isumado tayo umat, tatay, dali na naat nga dyan mo, 52 years old. Nagtaraki pa yung mga tangod, hindi katartarakyan na. Nagkutungan, nagsasakit kang ti bakrang na. Ilikutan na, check up ng tupay laan. Kaya nagkutungan, apaya niya, bisyo na, karang sigarilyo kinarak. Delikado, ada giti apulit, no arak dato. Yung di ko dijay ka, na kuha mo siguro barbaring, linanaan mi. Tabarbaring, huwag kakabsat, uray mo kas ano, no napigsa ti pamati tayo ni Apo Diyos, kung nangarod ka, oray di jay no adda kas na bukul ti balatong nga pamati tayo, kaya tayo nga ibaga ti bantay nga umalis. No kas ano, oray kas jay lang ti kadakil di pamati tayo, kung nana. Kabaulang na nga baba ialis ti bantay. Iso nga oray na niya dito pampanunutan tayo, sakit, oray na ti pandemya, problema nga kaslaawan ti solusyon na solusyon barot tayo. Relasyon na hanga at kasurutan nga mga matawanan ka hanga maururnos, agkakabsat, agkakaaruba, agkakatrabahuan na haan nga nasayaan. Relasyon nga kaslahan tayo nga kaslaawan ng naman nga awan ng naman nga agkapya di do nga tao ulo da tayo. Uray kas ano kadaksen nga sakit dayta no adda pamati tayo kas laki ni Daniel kitaan nyo nya. Kitaan nyo ni Daniel. Uray tingiwat ti yon pinagkaun ti anghel ti Apo gapot na pigsa ti kanayon nga agkararag. Kada kayo nga padak naman nagre-reing tinasapa padasan nyo dahil di mat adal-altar yun da kayo nga di mat hindi nag-bless tayo di balbalik adal-altar yun. Siya ka nagmayat di alas 3 ti parbangon di amo nga pa yan dahil sa kalakay ko dako yun. Alauna, alas 2, alas 3 automatic nakariing dahil tan uray na tanong sa paok ko no ladawag ti maturong agriingat kulatan. Kakaasi at ito mga idubdublit at muhanak nga puya. Nung nagmayat na bundaway, hindi niya nga pa nagkararag. Iso nga dagitay mo, kada mong parbangon di panagkararag. Dahil ti kamayatan na, ni altar mo, sinjamon, ni sinjamon, ni kandelang di ti altar mo, aglualo ka, dahil ti kapintasan na panagmeditate, panakisaukin ni Apo Diyos. Nung namang sindi ka tiyak haan nga ritay, pito madadakpil na kandela, pito ababatit, santo adda sa damunmunye ka makay, bagadan na. Sikan ati mangkukulang tigapuran. Lutinting mo rabi, lulwalo ni Apong ne, iso na. Timang pagpabusok ta tiyan mo, nanano kas dyan. Haan lalo ka nga ritay pudpud no. Mabalin mo at umuna. Makisaukin ni Apo Diyos. At santo rosaryo. Aglualo. Noon niya man dagiti intensyones tayo. Ada pagpakararag dagiti eskwela iti for successful operation ni mamang na. Para iti panagbalay dagiti kakabsat. Para ka dagiti kapiyan o dagiti adda mariribok madisturbo na madep-depress na kabagyan ikararagam. At dagiti tartari gagayon tayo iti biyag ng kaslahan tayo makungkungkang ikararagam. Tanong nagulo tabiyagan, amo yun no. Paggapon na ngaruti ko, paggapon na ngaruti talo na tinakon. No nagulo tabiyagan, anyawan sa baling aramida mo, agkararakan. Paggapon na yati talo na tinakon. Talo na ti panunot, kapya ti panunot. Uri ti salon at tayo mabalik tayo, ikararakan. Tapno ikatin na lagi, tingarot pagsakitan tayo. Jak sa may kararagan ti uyab ko ngamin iso ka di mo may ikat. Di inya na ganan. Uri DJ tingarot paggapon na DJ dumag DJ hanggang makaturturog disturb. At nasaksakit ang tinagon mo. Among at damang gurgurakin ka. Among at damang ilog-ilogking ka kapag kinaagom mo. Ay ka talaga sakit ka nga talaga ipakulang ka. Diyan ka mo nos-usto. Kano dali niya tal na tinakang, tal na ti panuno, kapya ti panagkakabalay, kapya ti panagkakaaruba, nasalunat na panaglalangan, ay manmano tayo ang nagsakit.
Isungaron nga sino mang titikapyakan niya tayo. Ni Apo Diyos, ti Espiritu na. Sino mang titital na tinatong isuna. Uray no gulong-gulong na itang alubungan. Uray no kasla maabak tayo, titiling tayo, maabak tayo. Dahil na tinabes nga gundaway nga pa nagkarara. Agtalot tayo kay Kuana. Kita kayo ni Daniel niya. Awan ti dua-dua nga, gagitilyon kaanda ti tao. Awan dua-dua nga itulangan na dagito, nalungalun na gramang tulang na. Ngam, ti anghel ti Apo, ti pamati na kini Apo Diyos, awang danagan na. Haan nga nagkitakit ni Daniel, gaputan na talag, gaputan karkararag. Kasi mula ang ti Ebanghelyo. Kasi mula ti turungan na ti Ebanghelyo, niya ti bagana. Inton, aggulon, rautan da ti Jerusaleman, abdisurton, at dato pagkakitaan ti angin, kada kuwan. Anya ti aramidin nyo, may salakan nyo to ti bagbagiyo. Apaya, namin nga, talag kay kini Apo Diyos, awan ti kabutan tayo. Dati nasanton ang misa. Baring ano imay tayo, gapo iti talag kini Apo Diyos. Sapay kumata na tipon-tipon tayo dito, yung kaming patsyon tayo launay, ti grasya, bendisyon, kin pamakawan ni Apo Diyos. Natipon-tipon tayo mas may isang barangay, ta bigbigan tayo, nga salsalwadan na tayo ni Apo Diyos. Bigbigan tayo. Bigbigan tayo nga haan na tayo mabaybayan niya, kaasyan na tayo ni Apo Diyos. Dahil sa mga matipon-tipon tayo nga agkararag. Kati ko nadangarod ka, dahil communal prayer tayo na tayo nga ado nga agkararag, at nabilbilag akay sa dahil individual. Nabilbilag ang di saggay sa isang atipang nakatipon-tipon tayo nga agkararag, nabilbilag. Nabaling ko mati agkararag na may sa mother, awang problema ko balik. So ngayon nga talaga iti intensyones tayo, ikararagan tayo, kasla mo laagrang nadardaras, nabilbilag, at ado tayo. Kasi maglaan na di kararag tayo, natipon-tiponan tayo, nabilbilag maglaan, nadardaras na mas denggan ni Apo Diyos ng daya individual na kararag. Kalakitaan tayo, niya dagiti intensyones tayo, niya dagiti kararagan tayo, niya dagiti pakarikutan tayo. Panagtalag kini Apo Diyos. Kang runa ang launay ti panagtalag kini Apo Diyos. Hantay kong mga kisayan dahil tanga panagtalag. Nakurang, nayunang, diyan agdam ti agtalag kini Kuana. Nuha mo pa ilang mabuo-buo, agpakaasi ka namin madawat kini Apo Diyos ti pamati, Apo ikanap ti namunag a pamati. Apo, nayunang ti panagtalag ko king kama, dapay nagwadwa na basit, umararaw ka king Kuana, kadiditi ka sa pulang, na mga, apay masapol pa ilang ipakanda tayo tilo sa ti aglualo ti uray lang ha. Masapol pa ilang agnangapit, di pa'y di angis mo, duduwan ti angis mo, manakubid ka, saka pa ilang ipapati ti aglualo, hantay urayan na ng kasjaya. Tatapay na ang ipapati tayo. Hantay nga urayan na nga, di tayo, duduwa angis tayo sa ti ipapati ti aglualo, tatang na ti ipapati tayo. Prayer, the power of prayer, believe in the power of prayer.